Pinasarap na Yema cake gamit ang hotcake mix at Bear Brand swak. Gusto mo bang malaman kung paano? Just keep on watching! Hey guys! It's me, Rena Vlogs! Welcome sa aking channel at kung bago ka pa sa channel ko, please subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka sa aking mga uploads. Yahoo! Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng masarap na Yema cake gamit ang Maya hotcake mix at Bear Brand swak pack. Ito ang kailangan nating mga ingredients. Maya hotcake mix. Ang gagamitin ko dito guys ay 250 grams lang. 2 packs ng Bear Brand swak. 1 cup ng all-purpose flour. 4 na itlog. Kailangan din natin ng butter at 1/2 teaspoon ng salt. Kailangan din natin ng cheese para sa ating toppings at syempre kailangan din natin ng cowbell condensada para sa ating Yema Frosting. First step, i-dissolve lang natin ang Bear Brand swak pack sa 2 cups na tubig. At dahil wala akong pang-whisk, kaya gumagawa ako ng paraan guys. Charan! Tinidor ang ginamit kong pang-whisk. Yan, hahalo lang natin ang milk tsaka tubig. At pag nahalo ng mabuti, iset aside muna natin at proceed tayo sa next step. Sa malaking bowl, paghaluin ang 250 grams ng hotcake mix at 1 cup ng all-purpose flour. Hahaluin lang natin to ng bahagya at ilalagay din natin ang 1/2 teaspoon ng asin. Next nating ilalagay ang ating 2 cups na milk mixture. Hahaluin lang natin itong mabuti at after, pwede na nating ilagay ang 1 tablespoon ng butter. Hahaluin lang natin ulit at mamaya-maya ilalagay naman natin ang 2 itlog. Pag ganito na ang consistency guys, pwede na natin tong ilipat sa ating clear plastic container para maisalang na sa ating steamer.
Good for 4 plastic containers ang recipe na ito guys. Since dalawa lang yung plastic containers ko, pagkakasyahin ko na lang muna siya sa 2 plastic containers at 1 lianera. Yan, para-paraan na lang muna kasi crisis ngayon. Naparami ang paglagay ko ng mixture dito guys, kaya tip ko lang sa inyo, half lang ang ilagay nyo na mixture sa inyong plastic container para may space pa kayo sa paglagay ng Yema Frosting at topping. At para maiwasan na dumikit ang topping sa takip ng plastic container. So, eto na guys, ready na naisalang sa ating steamer. Isi-steam lang natin to ng mga 10 minutes. Mabilis lang itong maluto guys, at make sure pala na mayroong tela ang takip ng inyong steamer. After 10 minutes, iti-check na natin guys. Gagamit lang tayo ng toothpick para ma-check kung luto na ba talaga ang ating cake. Pag wala nang dumikit sa toothpick, ibig sabihin luto na ang ating cake. So, proceed naman tayo sa ating Yema Frosting. For Yema Frosting, i-dissolve lang natin ang Bear Brand Swak Pack sa 2 cups na tubig. And after natin haluin, isa-set aside lang muna natin. Sa malaking bowl, imimix lang natin ang 1 can ng condensed milk at ang 2 cups na milk mixture. Next nating ilalagay ang 1 tablespoon ng butter. Next, ilalagay na din natin ang 2 egg yolks. Pag nahalo ng mabuti, pwede na natin itong i-transfer sa kawali. Isalang lang natin to guys at haluin ng mga 10 to 15 minutes o hanggang sa lumapot ang ating mixture. So, eto na guys, malapot na ang ating Yema mixture. Pwede na natin tong ilagay sa ating cake. So, eto na yung cake natin guys. Binaliktad ko lang siya para flat talaga. Yan, lalagay na natin ang ating Yema Frosting. At after malagyan natin ng Yema Frosting, ilalagay naman natin ang cheese toppings para mas lalong sumarap. So, eto na guys ang ating Yema cake. Akalain mo yun, pwede palang gumawa ng Yema cake gamit ang hotcake mix at Bear Brand swak. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!